what's up? And what's up again? So yan, Jangala on the move na naman. My father right there. Yan. Sa today's location pa natin, nasa around Malay pa din po tayo. Nasa Nabaoy na naman po kami ulit. But today's ano po natin, destination hindi po tayo diretso sa Nagata. But doon lang tayo hanggang sa Banghouse kasi maganda yung view doon. Perfect yung weather ngayon, medyo maulan-ulan kaya medyo malamig doon at for sure may fog ngayon. But before the adventure begin, let's start the intro muna. Yan. This is where it start and the adventure begin po. Sunod yan eh. Kailan mo gabi ikaw? Gabi. Alam mo manuman do. Ang ano? Okay. Usuton mo to, manumanon mo tambal. Okay. Hindi mo tal. Okay man. So, yan. Bigyan ako ng advice for my vlog. Gusto niyo gumawa ako ng script? Okay man, noted, next time. So anyways, let's go. Dito kami sa natin, narating tayo sa first pahingahan natin. So anyway, kasama pa na pala natin yung ano ngayon, yung mga council ng Nabaoy po. So shoutout po sa kanila and thank you for letting us join. Yan. Ano yung sa kaldero, Noy? Kumana ako na, Noy. Ito naman. Shoutout para natin mga council na bawang nagyan si Boy. Sina ma'am. Sip ka doon ng vlog ito Ma'am. Aladin. So, thank you so much sir for letting us start. So yan, pahinga man to konti and let's continue our adventure. So, let's go.
ang foggy ng ano yan, lamig. Grabe, ang ganda, sobra. Sarap ng ambience. Woohoo! Grabe yung fog. Perfect. So, kung gusto niyo po makakita ng fog, kahit sa di naman ganun kataasan na bundok, make sure na umakyat kayo na umuulan. Yun yung tips ko. So, yan. So, let's go! Woo! Grabe talaga, as in. Ang ganda. Tingnan naman yung bundok pa. Tinatakpan na ng fog. Sarap sa ganitong feeling. Ito ang gandang view. Woohoo! This is life! I love you, Earth! Grabe lupit. So, let's go. Madami pa tayong magandang makikita. So, let's go, let's go! Woo! Woo! So, yan, pagod na. So, let's go. Woohoo! Grabe yung fog. Grabe, may fog sa dinadaanan namin. And damn, ang lamig. Kasing lamig niya. Ay, joke lang. Oo nga, kasing lamig niya. Shout out sa'yo. Hindi, joke lang. Shout out sa mga ex nyo. Anong lamig na? Kasing lamig ng fog dito sa bundok. So, shout out sa kanila. Hindi, shout out sa kanila. So anyway, wala na yung mga kasama ko Ang alam ko saan sila. Talagang nauna na no? Iniwan ako no? No? Yung yun, iniwan ako. Hindi ako nag-video So okay lang yan. Sanay naman tayo maiwan Sanay naman tayo mag-isa. Ano yan sa buhay. Ay. Pero shoutout sa shoutout sa mga iniwan dyan. At iniwan mag-isa. Iniwan ng mga boyfriend and girlfriend nila. Lalo na po pala sa mga lalaking katulad ko na iniwan. Wag na kayo umakyat ng ligaw. Akyat na lang tayo ng bundok. Sama na kayo sa akin. Masasaya dito. Dito nyo makikita yung tunay na kagandahan at tunay na pagmamahal ng kalika. So talagang nahuli na tayo. And we have to hurry. Up. So let's go.
Dumiretso na kami dito sa sa bahay malapit sa Nabaoy Falls po kasi medyo alanganin po doon sa alanganin doon sa banghouse ng Nabaoy kasi wala kami paglutuan. Nakaya na kami dito. Nakibulabog ng ibang bahay. So, dito kami magluluto. Ito po yung cook natin. Mga poging cook natin. Si boss. What's up, boss? Mga boss namin. So, tingnan natin sila pagluto and let's go.